Hello. Good afternoon. Good morning. Kung nasaan kayo, good evening, mga kajamba. Muli narito tayo sa may kalsada. Kalsada ng Kalasyaw. Shout out sa inyo. Shout out sa mga OFW. Sa mga masusugid nating mga tagapanood. Okay, medyo traffic dito sa aming dinaraanan. At yan, ay kabit ko na yung hawakan ng cellphone. Hindi ko na hawak sa ngayon ang pagbablog. At malaya na tayong nakahawak sa may Manibela. At shoutout sa ating pinsan dyan sa may Cagayan de Oro. At sa kanyang mga friends. Sa pinsan nating pinaka-cute sa may Cagayan de Oro. At yun, may naaktuan ulit tayo dito na disgrace. Disgrace. Yan yung disgrace. Hindi ko maiwas ang cellphone ko. Kaya ayan, nakita nyo naman, yung tubigan pumutok yung gulong niya. Kasi mabigat yung dala niya. Ang dala niya ay tubig. Ang dami niyang dala kaya pumutok po yung unang gulong ng tricycle. Or kolong-kolong kung tatawagin ng iba. Shout out sa inyo dyan. At mag-ingat-ingat po sa mga may dalang mabigat sa kanilang sasakyan dahil hindi nyo po matatansya o hindi nyo makokontrol yan pagka mabilis po kayo at hindi kinaya ng inyong preno. Dahil mabigat po yan at ang preno ay kapraso lang. So hindi kakayanin yan or kung minsan nagkakadeprensya yung preno. Kumbaga hindi siya kakagat or kung medyo may deprensya naman yung gulong nyo, manibela nyo, doon ba magkaka-experience ng mga ganyang aksidente. Kaya ingat lang po, ingat. Ingat lang po kayo sa pagmamaneho, dahan-dahan. At balik tayo sa shout-out ang ating pinaka-cute na pinsan dyan sa may Cagayan de Oro. Kumusta kayo dyan? Yung pinsan kong yan ay siya ang pinaka-cute sa amin. O makikita nyo. Siya talaga ang pinaka-cute. Kumusta sa'yo dyan? Shout-out sa inyo tsaka sa mga friends mo dyan. Sa mga Galarpi family. Kay Mitch at kay Prince. Shoutout sa inyo dyan. Narito tayo sa may tapat ng Gex. Ito po ay sakop pa rin ng Kalasyaw. Ang bandang kaliwa ay Kalasyaw. So Banawang po yata to, hindi ko sure. At sa kanan ay ang Maluwod. Kung saan doon tayo pupunta at dadaan sa may parting Maluwod. Shoutout sa iyo dyan at sa mga OFW sa ating masusugit na taga-subaybay sa may Japan, sa may Australia, sa may Saudi Arabia, sa Riyadh, sa ating mga kabayan dyan, sa Kefay Hall. Medyo nalalaman pa natin yung ibang or konting salita ng Arabic. Dahil dati din tayo sa may Riyadh, isa rin po tayong makabagong bayani dati. So sa ngayon, nandito na tayo sa may parting Maluwod. At nood lang po ba yan? Makikita nyo ang update dito? Medyo matagal na rin ako hindi nag-vlog yata rito. O tignan nyo. Shoutout sa mga taga rito. Sa mga taga Maluwod na nasa ibang bansa. Sa mga nasa abroad. Nasa America, Canada.
Yan, sa mga OFW sa ating Middle East, sa may Dubai, sa may Bahrain, sa Riyadh, Jubail. Kumusta po kayo dyan? At ingat-ingat dahil mas lalong iinit sa susunod na buwan, June, July. Diyan lalo sa may Saudi, sa may Middle East. Ingat po, ingat po. Dahil kung mainit dito ay sobrang init dyan. So yan, makikita nyo po ang sitwasyon ngayon sa ngayon ay medyo dumarami na naman ang pumapasada dahil sa... hindi pala. Sabado pala ngayon, Sabado. Excuse me po. Sabado ngayon kaya medyo hohonde ang mga pasahero. Yan, nakikita nyo may mga nagtitinda na rito sa may Maliud. Mga isda, gulay. Yan, mga negosyante. Sa bagay, yung iba kasi tamad na rin pumunta ng mismong city proper ng Dagupan, no? At ito pong Maliud ay sakop ng Dagupan, Dagupan City. Yan, may sentrum na rin sa may kanan dito sa may Maliud. Yan. At makikita nyo, dito sa may parteng ito, ang kalsadang to ay mataas na. Mataas na at ito ang pinakamataas na kalsada sa ngayon dito sa may Dagupan City. Pero sa ngayon ay itinataas ng LGU, local government ng Dagupan, ang buong downtown. Inumpisan na nila yan sa may A.V. Fernandez East. Mula doon sa may junction. Kung tatawagin, doon sa may Jollibee, na ang dating nakalagay doon ay Dunkin' Donut. Dunkin' Donut ang nakalagay dati doon. Sa ngayon ay sarado na po ang Jollibee. Sarado. So, pati rin ang Arellano, update natin. Ang Arellano po ay passable na rin na dadaanan na. Two-way na rin siya dahil na naitaas na rin yung kalsada. Naitaas na rin yung kalsada doon. At maganda na rin ang dumaan doon. Ganun din dito sa may, hindi ko lang sure pero nakita ko lang sa TV. Dito sa may harapan ng SM, sa may MH Del Pilar Street. At likod niya ay ang Herrero. Makakatabihan, Pandayan, Perez. Excuse me. Yan, makikita nyo. Banayad takbo natin. Dahil marahan ding nagmamaneho yung mga sasakyan sa harapan natin. So, maya-maya ay puputulin na natin tong vlog natin muna. Mamaya ulit dahil bababa kami. At yan, pinapakita ko lang sa inyo itong lugar ng Maliud. After Maliud, Gilig, tapos sa may bandang Gilig, pakanan, papuntang Lasip. Grande yata yan, hindi ko sure. Pero yan naman alam ko rito. Noon, dahil malapit lang school namin dito. Diyan lang sa may bandang kanan or kaliwa. Dito sa may kaliwa. Dati wala pang gaanong kabahayan dito sa may kaliwa. Kitang-kita yung school namin dito. Sa may pinag-high school ko sa may Dagupan City National High School. Diyan kami nag-aral. Kami ng pinsan kong si pinaka-cute. Yung pinsan kong pinaka-cute. Diyan kami nag-aral. At nandyan din yung mga kaibigan niya na naging kaibigan din natin. Kaya malapit na rin tayong bumaba. So, hanggang sa muli. Abangan niyo ulit at magkita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Shout out!
sa mga taga Cagayan de Oro. Ingat-ingat at magbabalik tayo mamaya or bukas. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood sa inyo. Bye-bye!